Balikan natin si Marvin Ignacio, ang delivery rider na hinarang ng mga tanod sa isang subdivision sa Bulacan dahil non-essential daw ang kanyang i-deliver na pagkain sa lugar. Magandang gabi sa iyo, Marvin. Hello po, sir. Magandang gabi po. Oo, nag-viral ka nga nitong kahapon nasa pagharang sa iyo nung iyong i-deliver na lugaw. Pero nilinaw na ng Malacanang na essential good ang lugaw at ito'y pagkain. Kaya kabilang ito sa mga pinapayagan. Ano reaction mo sa naging pagiging viral mo kahapon? Yun po, sir. Bali, parang naging way na rin po siya para po mas malinawan po yung LGUs po when it comes to guidelines po na dapat po ini-implement ng tama. Yun po, naging parang way po siya para magkaroon po ng boses yung mga riders po na which is na lagi po kasi kami nasisita na ba't daw po may violate na doon, na curfew daw po, ba't daw po kami nasa labas. Yung iba po kasi ng LGUs, hindi ko naman po nila at is hindi po nila kami tinuturing as essential ano po, frontliner po, na ang pagkakaalam ko po is ngayon po is tag po kami as frontliner, sir. Marvin, makwento mo lang sa amin, ano? Kasi yung pinanood na panood namin yung video sa social media kahapon, hindi tapos eh. Pwede bang bigyan mo lang kami ng kaunting background? Paano natapos yung kumbaga paghaharang sa inyo ng mga nakita namin video kahapon? Sir, nagsimula po siya nung pick up po sana ako ng lugaw para po i-deliver po sa customer po na nag-book online. Then pagdating ko po doon sa merchant, sa store po ng Lugaw Pilipinas, is meron na pong commotion na nadatdan ko. Bali, late na po yung video. Tsaka ako lang po na videoan. Then dumating po si ma'am. Si ma'am po na yung nasa barangay po. And ang sinasabi niya po is, ba't daw po kami nasa labas? Hindi naman daw po kami essential. Pati po yung store po, hindi naman po essential establishment. Bakit daw po open pa? Open pa is, dapat daw po isarado na. Ayun po, as of napanood niyo po is, pinaliwanag ko po kay ma'am na meron po kami memorandum, kaya lang po sa dosay hindi po namin na-present. Pero alam na po namin na yung batas po na ng IATF na allowed po kami lumabas, kahit po curfew din, allowed po kami mag-deliver po ng food. Basta po essential po. Ayun po, hindi po nagkaintindihan po, hindi po in honor ni ma'am. Kaya yun po, nagresulta po yun sir, ang pinaka-ending po nun is pinaklose po ni ma'am yung store. Then kami pong rider is pinauwi po niya kami lahat. So. Alam mo Marvin, hinahangaan ka kasi pasensyoso ka at saka talaga nagpakubaba ka doon sa video mo dahil yung iba pag kami mga ganong senaryo medyo nagsisimula na mag-init ang ulo eh. Ano umaandar sa isip mo ng pagkakataong iyon na medyo kumbaga hinaharang ka nila at ini-interrogate ka nila dahil kumbaga curfew hour na? Kasi po, kumbaga nahasa na rin po yung pagkatao kasi past experience ko po is service ko po sa iba't ibang fast food chains. Sanay na po humarap sa customers namin na kahit po irate yung customers namin, kahit po sinisigawan ako, magkasabihan ng hindi maganda dahil po sa services, still nakangiti pa rin po ako kasi yun po yung mandatan po namin, guidelines po namin in terms sa pagharap po. Tinuring ko na lang din po si ma'am na customer. Tinake ko po as positive yung sinasabi niya na para po sa amin yon, na para po hindi na po mag-spread yung virus. Although alam ko naman po sa batas na allowed po kaming mag-operate 24/7 po as of IATF and in-announce po ni Secretary Harry Roque na allowed po kami. Hindi ko na lang din po pinilit yung karapatan ko kahit alam po para rin po matapos na po yung gulo ng gabi na yun. So, sir, actually natatakot po ako kasi po baka po matikitan kami. Kasi po ang sabi, titikitan daw po kami ng police officer na kasama. Yun po, ang nasa isip ko po noon na matapos na po, makauwi na po sa aking pamilya. Ayun po. Pinagpasensya na lang po siya. Na yan, Marvin, Marvin, sa panahon ngayon, tinuturing din kayo ng mga frontliners. Hindi man kayo sa medical field, pero frontliners din kayo maituturing kasi malaki na itutulong nyo para sa mga kababayan natin hindi nakalalabas ng bahay. Pero kamusta ang buhay ng mga delivery riders sa panahon na ito, lalo na't ikaw, mayroon kang sariling pamilya, nag-aaral ka pa yata sa kolehiyo. Kamusta yung kinikita ninyo? Sapat ba sa inyo ng mga delivery riders? Sir, to be honest po, sa totoo lang po sa panganggang ninyo, hindi na po sumasapat yung kinikita namin. Kasi po, sa demand po ng rider, mula po nag-lockdown, sir, napakarami po nawalan ng trabaho, yung mga tinanggal po sa company nila, yung mga nagsakarado po ng establishment, lahat po, pumasok po sila, halos po lahat, na pumasok po sila sa food delivery, like Grab po.
Kaya po kumbaga yung customer po namin is na-happy po sa iba't ibang riders din po. Yung customers din po sa panahon ngayon, alam naman natin na karamihan po sa tao na sa atin na medyo naghihirap po. Kumbaga less na po yung pag-order nila. Imbis na po na-order na lang po sila online, is iba-budget na lang po yung pera nila. Alam naman po. Kaya talaga pong humina po yung kita namin since pandemic po. Ramdam na ramdam din po namin. Kaya po hanggat maaari, is nagda 24 hours po kami sa kalsada. Mm-hmm. Minsan po, nalilipasan na po kami ng gutom. Ganun po. Para lang po makuha namin po yung pangangailangan sa araw-araw. So. Mm-hmm. Alam mo, supportado ka ng Grab kahapon. Eh. Naglabas pa ng Grab code na free delivery ang Grab para lang suporta sa inyo na mga rider. Pero maiba tayo ng usapin, Marvin. No? Kayo ba ay may inialok din na bakuna sa inyo ang Grab? Lalo't kayo ay mga tinuturing din na frontliners? Oo, Marvin, nakamute ka. Hindi ka namin naririnig. Marvin? Ako, nakamute si Marvin. Masana po, ayan. Soon magkaroon po ng vaccine po sa amin din po. Mm-hmm. Mga riders. Oo, sana nga mabigyan din kayo mapaglaanan din. So, maitanong ko lang, Marvin, nakausap mo pa ba itong barangay kagawad na nakapanaya mo nung mga nakaraan? Nagkaroon ba kayo ng pag-uusap ngayon, lalo nung nag-viral yung video mo? As of now, sir, wala pa po kaming legal po na pag-uusap po with regards mm-hmm. sa barangay na involved po sa incident. Wala pa po kaming legal po na action po na. Mm-hmm. Pagka sa ganyang pagkakataon, Marvin, ano ang maipapayo mo doon sa iba pang mga Grab riders at maging sa iba pang mga delivery rider na kahit sa panahon ng pandemya, kahit na ECQ eh, nagsusumikap na makapag-deliver at maghanap buhay para sa ating mga kababayan at para rin sa inyong mga pamilya? Masasabi ko lang po sa kapwa ko, riders, salut din po ako sa inyo dahil kahit o sa ganitong panahon is pinipilit po, pa rin po natin lumabas sa ating mga tahanan upang magatid ng servisyo sa publiko. Nagpapasalamat din po kami sa customers po namin na patuloy po sumusuporta sa amin. Kung wala po sila is wala po kami. So, okay. Maraming salamat sa iyong oras, Marvin Ignacio. At saludo kami sa mga frontliners, mga delivery riders sa kagaya nyo. Mag-ingat ka at magandang gabi sa'yo. Thank you.